morning, what's up? Welcome vlog, Randy vlog. Okay, so ngayon magluluto tayo ng isda dito sa ating Greece. Ito ay isda sa Europe na inaalagaan. Pangalan niya ay sipura. Isda lang. Ayan po ang ating lulutuin ngayon. Okay. So, we start to prepare now this kind of recipe. Fish in Europe and try to cook Filipino menu or recipe. Okay? So, handa natin ang prituhan natin ang kaldero, kaserola or kaldero. Ayan po, lagyan natin ng mantika at saka iprito ng konti ang isda bago gisahin. Ay, mga guys, okay guys, so pag nag-init na siya, umpisa na natin pagprito. Ayan po, yung prito ko na, hindi ko na pinakita kung paano paglagay kasi tumatalsik ang mga mantika samaan ng ating cellphone kasi gagamit ko lang. Right, ayan po, prituhin muna natin siya bago isahin sa gulay. Okay, so ayan na po, malapit na maluto para makita ang pagisa. Okay, yan. Okay na to. Okay na to. Okay na lang. Okay. Ayan po, pagkatapos ng prito, lagyan natin ang sibuyas, onion, tapos tomato, so ituin natin ng medyo mga 1-2 minutes, okay, bago lagyan ng sabaw. So yeah, lagyan natin ng tubig. So, takpan natin yan para magkulo. So, ready boil. Kulog na siya. Lagyan natin yung 1 cubes more.
1 minute. Good. Sarap. Lagyan natin ang moringa or ang parayang sili. Napakasarap dito. Very nice. Yummy, yummy, yummy. Okay. 1 minute. Ipika. Ready. Okay? 1 minute lang para kumya siya. Okay. Sit na. Wow. Wow. Sarap. Yummy. So, thank you for watching. And subscribe and like. Thank you guys sa pagpanood ng aking wala ka kwintang-kwintang YouTube minsan. Pinagtyagaan nyo. Salamat po. Thank you all everybody to watch my video. Okay. Thank you. Bye bye.